Dai na nakapalagpas sa ikinasar na bypass operation kang Dait Municipal Police Station sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Arnel De Jesus asin kang PNP Drug Enforcement Group Camarines Norte. Ang 41 anyos na target kang operatiba na pigkukonsiderang high value individual kan Barangay Bulhaw, Labo, Camarines Norte. Pasado alas 6 kasubanggi, kang ikasarang operasyon sa sarong hotel sa Purok 1 Barangay Kamambugan, Daet. Nakumpiskar sa sospek ang medium asin large plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, asin may gabat na 50 gramo o may street value na 345,000 pesos. Ito ay parang mga bagong identified base doon sa mga nakukuha naming impormasyon doon sa mga naunang nahuli. So matagal na namin itong minomonitor kasi medyo mailap na po sila dahil ayaw nilang makipag face-to-face ng transaction. So mga ginagawa kasi ng mga ito is yung iiwan na lang sa isang tabi tapos pupuntahan na lang ng kukuha. Apwera sa droga, nakumpiskar pa sa posisyon kan sospek ang sarong 500 peso bill na bypass money, asin apat na pidasong 1,000 peso bill na ginamit man na budel money. Sa kanila kasi pag pangmalakihan, mahirap makipag-meet sa kanila sa through by bus dahil ang estilo nila ngayon is upgraded na rin. Ginagawa na ang transaction through through payment of GCash o sa other payment store na ang transaction. Sa Banwa naman kang husay panganiban sa parehong probinsya. Arestado man ang 6 na persona sa ikinasar ng bypass operation sa Purok 5 Barangay Luklukan Sur, pasado alas 10 ng banggi kang Miyerkules. Sa impormasyon, matapos ang naging transaksyon kang pusher buyer sa saro sa mga sospek, tulos man na nagkondukta ng search warrant ang operatiba na nagresulta sa pagkakaaresto kang kalib-in partner kang sospek. Mantang naaktuan naman ang 4 na iba pa na nagsasagibon ng pot session sa laog mismo kang residensya kang sospek. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang tulong medium size na plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu. 12 pidaso pa ning plastic sachet na may laog man na pigtutubudang shabu na pigkakarkulong nasa 15 gramo asin nagkakantidad 102,000 pesos. Na ang kapulisan ay day po nagpupundo sa kampanya laban sa pinagbabawal na droga. Tandaan ka po na ang droga, ang saro sa nakakaraot sa kinabukasan ng kasatuyang mga kaakian. So kita po, habang kita ay ining mga autoridad, nakaiba mi ang PDEA, as in yung different unit ng PNP, ay nagkakasararo para po mabawasan ining nagkakalat na illegal na droga. As in, na makabiktima pa ni mga inosente. Sa presente, nasa kustodiya na kang otoridad ang mga nakumpiskar na illegal na droga asin non-drug items, kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang kakampang kang mga sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.